아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖엔 비가 오나 봐 들리는 비. What's up guys? Ani ade ta karon sa Cebu City ug ato ang i-prank ang mga beautiful Cebuanas diri sa Cebu. Let's go! Kois TV. Psych! That's the wrong number! Hey! Stop! Nice. It's showtime! Oh. Asa naman is? Iya bang? Kaya eh. Huwag ka nang magalit! Here I come. Miss, pwede mo nga tanong, miss? No. Nakabantay kag nainilambay diri nga babae na kaitom. Nga taas og buhok sad. Oh. Ang uyab dugay kayo, gani na raw kapaabot. Daddy, chill. Nakakawakabantay nayagi diri, kabla. Bro, what are you talking about, man? Sure ba? Anak ka ni siya, miss ay. Nakitaan mo. Nang makita ka ay parang bumabagal ang mundo. Tila Oh. Aso, nangita ka na ko. Dugay ra, miss. wala na iigit pa sa'yo. Another one. Bruh. Asa naman ni siya eh. Kaya sa kung iyan naabot eh. Asa na bilis mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Excuse me, miss, pwede mo tanong, miss? Kuan ba? Nakabantay ka nilabay diri nga babae nga naka-gray? I am sorry, I don't speaking. I am sorry. Wala? Sure? Kuan siya babae naka-gray nga, mupo siya buhok sad ba? Like parsa sa mo hair sad like black. Bakit? Sino ka ba? Makakabantay ka nilabay? Sure? Kuan? Kanin siya, miss ay. Actually, kanin siya, miss ay. Sana all. Magaling kang kupal ka. That's why it's the GOAT! The GOAT! Basta't ngumiti ka lang palagi, lagi, lagi. Oh, lagi, lagi ngumiti ka lang sa Miss Angela, di ko, miss Angela. Princess? Oh. What time is? Di ba malayo na ni miss? Wala. Sure? Yep. It's all fun and games, not until I ask her age. Sure, pila edad mo, miss? Oh, hell no! Ladies and gentlemen, we got him. FBI, open up! Oh my God, bro. Oh hell no, man. What the fuck, man? Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yan. Kaya Sam siya. Di wala. Naro yung pangita. You sure about that? Di akong uyab, dugay kayo. Kabantay mo? Nay nilabay diri. Nakaputi siya. Kaputi siya. Nya, parehas po si mong pants.
Nanasod. Lagi, no joke. Stop the cap. Dili. Lagi, promise. Ina na eh. Kani siya eh. Kapag ganin niya. Ay. Sana lahat kayang sabihin pa nang hindi natatakot sa'yo. Handa na ba akong masaktan? Kaya niya eh. Target locked. Miss, pwede mo ka na, miss? Nakabantay ka ng murag na ay naka-brown na kanisuder ganina? Wala ka bantay? Kaya niya kabot eh. What? Kani siya ba na? Kita kanin niya? Alambingin ka't aalagaan, ikaw lang ang tatabihan sa higa. Hindi na kukupas ang pagmamahal, kaya pagdating sa'yo ang Ay, sorry miss, naka-video. mahulog. She want me! She want me! Oh. Please, sir. I want some more. Here comes a new challenger! God damn. 領域展開 Reload the team. Shut your Asa naman ni siya eh? Kaya niya maabot eh? Naghintay ka ba? Miss, excuse me, miss. Pwede mo ka na, miss? Nakabantay ka na inilabay din nga babae nga naka-brown? Yeah, same sa mong hair, sir. Like, medyo brown, sir. Nakabantay ka, nililabay din. What do you mean by that? Ang uyab, good. Dugay ka siya naabot. Ang pangita. What? Nakabantay? No. Sure? Kaya, dugayan niya, wey. So, kani siya, miss, eh. Kabantay ka niya, miss? Oh shit. Here we go again. Sabihin mo na ilalim mo ng puso mo at nararamdaman dito kung di pa ang hiling ng gusto. Baka kasi mawala na. Brother, what's that? Ikaw, bitaw ang ipangita. Ikaw, bitaw ang ipangita. Sabihin mo na sana ng puso mo. Nice. She want me! She want me! Whoa, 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 whoa. So please, sa parakaray, For more videos like this, click here to subscribe.